Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Omicron sa variant na BF7, hindi daw dapat ikabahala ayon sa DOH. Ilang residente sa Baguio may agam-agam sa SIM card registration. Bilang ng mga naputukan sa Ilocos Region, tumaas. At Mount Kabunyan, bubuksan muli sa publiko. Naimbag nga malam amyanan Luzon, narito na ang may init at bagong mga balita. Tiniyak ng DOH na hindi magdudulot ng labis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 ang Omicron sa variant BF7. Narito ang report. Iba't ibang bansa ang pinupuntahan ni Hussein bilang isang marino. Kaya bago pa man sumampa sa barko at pumalaot, nagpabakuna na siya kanina ng second booster dose. Namin sir, kailangan po ka namin ng booster because we are a seafarer. Kailangan po namin ng booster para po matrabaho namin sa Bureau of Quarantine para makasakay kami ng barko. Sa requirement for our company. Si Vladimir naman, sinamahan ang anak na magpa-booster shot. Oo, para makumpleto na talagang at least you're confident na hindi siya basta-basta mahawaan. My mom is planning to make me have vaccine today because of our school. We need to have booster on the first 12. So magpapabakuna ka na ngayon para pagbalik ng school? Yes po. Ilan lamang sila sa mga nagpabakuna ngayong araw sa vaccination site sa Baguio City. Protection daw nila ito, lalo na ngayong flu season. Noong Enero ng nakaraang taon kasi, nakaranas ang bansa ng labis na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Isa sa mga itinuturong rason nito noon, ang Omicron variant. Sa ngayon, binabantayan ng DOH ang Omicron sa variant na BF7 na rason sa nangyayaring surge ngayon sa China. Ayon sa World Health Organization, 2 hanggang 3 beses na nakakahawa ito kumpara sa orihinal na Omicron variant. Kaya tinawag ito ng WHO na variant of concern. Pero ayon sa DOH, malayo ang tsansa na matulad ang Pilipinas sa China. Iba't ibang strategiya na pinapatupad. Ang China po, nung sila po ay nagpatupad, they had the zero COVID policy at biglaan nilang nilift ang kanilang polisiya at biglaan namang tumaas ang kaso sa kanila. Dito po sa ating bansa, unti-unti nating inangat on, inis ang ating restrictions. Hindi po natin tinanggal ng biglaan ito. Kung tumaas man daw ang mga kaso, inaasahang hindi ito labis na tataas. For us. Kung sakasakali man na medyo tataas ang kaso in the coming days, that is expected kasi nag-holidays tayo, lumabas ang mga tao, nagtipon-tipon, nagka-parties. Pero hopefully at sa tingin natin, hindi naman ganong tataas. At kung Dagdag pa ng kalihim, noong Hulyo pa ng nakaraang taon na-detect ang nasabing variant sa bansa. Kaya kumpiyansa ang lungsod ng Baguio na tumanggap pa rin ng mga turista. We won't be experiencing a surge. No, it's not. It will be a gradual increase. Like what we experienced in November. Pero magte-taper off din yan, bababa rin yan. Sa huling datos ng DOH, mayroong 12,616 na aktibong kaso ng COVID-19 sa bansa. Noong unang araw ng Enero, nakapagtala lamang ang bansa ng higit 400 na bagong kaso. Pero tiniyak ng DOH na nakahanda sila sa posibleng pagsipa ng mga kaso pagkatapos ng holiday season. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mas marami pang turista ang nahihikayat na umakyat sa Baguio dahil sa malamig na klima. Inaasang magtutuloy-tuloy ito hanggang sa buwan ng Marso. Magbabalita, Ren de Guzman. Kakauwi lamang ni Raymond mula Canada. Dahil na-miss ang malamig na klima abroad, nagpasya siyang bumisita sa Baguio City. Makapag-relax, makapag-vacation, iwas stress. Super, kapag naliligo,
masyado malamig. Nanginginig. Pumalo kasi sa 15.8 degrees Celsius ang temperatura ngayong araw. Ito rin ang pakay ng mag-asawang Sharon at Arman na mula pa sa Caloocan. Convenient ang weather, hindi kagaya dun sa crowded Manila, it's too hot. Hindi na nga sila nagsuot ng jacket para mas ma-enjoy ang klima. Ramdam na ramdam din ito ng residenteng si Elise. Compare before, oo, sobra. Okay lang din, pero sa mga bata mahirap, lalo na yung anak ko po, balik-balik yung sakit niya. Mula Disyembre, nakaranas na ng mas malamig na temperatura ang Baguio City. Katunayan, naitala ang pinakamababang temperatura sa lungsod noong December 26 na pumalo sa 12 degrees Celsius. Usually naman kasi ang amihan is nagpipik talaga by the end of December until siguro sabihin na nating end of January. Bagamat unti-unting tataas ang temperatura pagpasok ng Pebrero, mararamdaman pa rin daw ang malamig na klima hanggang Marso. Dahil dito, inaasahang mas madami pang turista ang mahihikayat, lalo na't kasado na ang pagdiriwang ng Panagbanga Flower Festival. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tumaas ang bilang ng mga biktima ng paputok sa Ilocos Region. Magbabalita Jose Robert Inventor. Naging makulay ang selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon sa Ilocos Region. Pero nakapagtala pa rin ang rehiyon ng mga kaso ng fireworks-related injuries. Sa datos ng DOH Region 1, pumalo sa 60 kaso ng mga naputukan ang naitala mula December 1 hanggang sa pagsapit ng Bagong Taon. Nanguna ang probinsya ng Pangasinan na nakapagtala ng 45 kaso. Karamihan dito ay mga nasabugan ng boga. Mas mataas ito kung ikukumpara noong nakaraang taon na umabot lamang sa 39 na kaso. Nakapagtala rin ng 9 na kaso ang probinsya ng La Union, 5 sa Ilocos Sur at 1 sa probinsya ng Ilocos Norte. Ayon sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESO, karamihan sa mga biktima ay nalapnos ang balat. 12.20% naman ng mga biktima ay nagtamo ng eye injury. 49 sa mga naputukan ay kalalakihan at 11 naman ay kababaihan. Isa naman ang biktima ng ligaw na balas sa rehiyon. Nagpaabot naman ng pasasalamat si DOH Region 1 Regional Director Paula Pasi Jonco sa mga pulis na mahigpit na nagbantay sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, ilang residente sa Baguio may agam-agam sa SIM card registration. Kung bakit, alamin yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa BAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Pinipili pa rin ng ilang mga residente sa Baguio City na hindi iparehistro ang kanilang mga SIM cards dahil sa ilang agam-agam. Magbabalita, Ren de Guzman. Madalas makatanggap si Jocelyn ng mga text messages na naglalaman ng kung ano-anong mga link na pinaniniwala ang text scams. Kanyang ikinababahala, kasama sa mensahe ang kanyang buong pangalan. Upang maiiwas ang publiko laban sa mga text scams, isinabatas noong October 10, 2022 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Republic Act No. 11934 o ang SIM Registration Act. Dito ay kailangang irehistro ng mga SIM card owners ang kanilang mga numero sa ilalim ng kanilang mga pangalan. Pero si Jocelyn hindi pa rin nagpaparehistro. Yun nga pong di pa nare-registered may mga scam nang dumarating Katulad po nung sa akin, marami na nagdumarating na pati mga pangalan mo alam na agad. Hindi pa ako nagre-register noon. Paano pa kung mag-register? Si Alexa, hindi pa buo ang tiwala sa batas kaya pinili rin munang hindi magparehistro. Inaantay ko pa po yung feedback ng iba kung anong nangyari sa kanilang mga SIM card nung nag-register sila kasi medyo natatakot-takot para sa privacy ng mga information. Pero si Lola Flor, matyagang pumila sa isang network provider shop para magpatulong na makapagparehistro. Mga terminals na very rampant ng kasinayin ng buwan. Saka yung mga nag-i-scam. Para marehistro ang SIM card, kinakailangang pumunta sa website ng service provider. Ilalagay ang numerong ginagamit at may matatanggap na OTP o one-time PIN. Gagamitin ang PIN para makapasok sa registration site. Pagkatapos ay ilalagay ang mga kinakailangang personal na impormasyon. Matapos nito ay kailangang i-upload ang litrato ng sarili at valid ID. Lalabas naman ang privacy notice o ang legal na dokumento o kasunduang magpapakita kung saan gagamitin ang impormasyon at makatatanggap ng reference number na patunay na rehistrado na ang SIM card. Samantala, mas madali naman ito sa mga gumagamit ng postpaid dahil nasa service provider na mismo ang kanilang impormasyong kinakailangan. Tiniyak naman ng Department of Justice na ligtas ang mga personal na data o impormasyon ng mga magpaparehistro sa ilalim na rin ng Data Privacy Act. The privacy of data and that ginagamit lang naman to pag meron na talagang crime committed, then we will come in and issue a subpoena. You need a compulsory process to produce the information from the data. And even using the compulsory process, if there is abuse, the people who abuse it will be punished. Sa huling datos ng National Telecommunications Commission, aabot na sa 11,219,722 ang nakapagparehistro ng kanilang SIM card sa buong bansa mula December 27. Ang mga SIM cards na bigong ma-register sa loob ng registration period ay i-deactivate ng mga telco companies. Magtatapos ang registration sa April 28. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Toneladang basura ang naipon sa lungsod ng Baguio matapos ang holiday season. Kaya nakikiusap ang pamahalang lungsod na ugaliin ang maayos na pagtatapon ng basura. Narito ang report. Malaking hamon sa lungsod ng Baguio ang pagtatapon ng basura. Kada taon, higit 10 milyong piso ang ginagastos ng General Services Office upang magtapon lamang ng basura sa Capas Tarlac.
Pero sa dagsa ng mga turista noong holiday season, umabot sa halos 3 tonelada ng basura ang naipon ng General Services Office. Naitala ito mula December 20, 2022 hanggang January 2, 2023. Yung latest na ano natin, something like 218, 220. Which is above normal. Above normal. Kasi ang normal namin is 176 tons, 280 tons. Ito'y dagdag na 25% o 40 metriko tonelada ng basura. 40% sa mga naipong basura ay mga biodegradable o nabubulok gaya ng mga tira-tirang pagkain. Sa pagkawala ng ERS o Environmental Recovery System machine ng lungsod, hinihikayat ng GSO ang mga residente at mga establishmento ang paggawa ng mga compost. Ito'y upang mabawasan ang mga biodegradable waste na itinatapon. They're requiring all business, restaurants and hotels, but they should have their own food waste disposal system. Nagpalala pa daw sa problema ng basura sa lungsod ang mabigat na daloy ng trapiko. Meron tayong konting lake collection. Pero prioritize namin talaga yung tourist area natin, kaya botanical. Ang problema talaga din sa botanical, traffic at saka indiscriminate dumping. Bumili yung tapos biglang gano'n, no? Oo. So, talagang minsan talagang natutulungan yung 2 o 3 dump truck yan just to collect the daily garbage. Oo. Sa ngayon, mayroong 22 garbage truck na umiikot sa lungsod upang kumolekta ng basura. Kaya pakiusap ng ahensya sa publiko na ugaliin ang maayos na pagtatapon ng basura. Sa kabila nito, pinag-aaralan ang pagtatayo ng waste-to-energy plant na big ticket project ng Bliss Development Authority. Kung magkataon, malaki ang matitipid ng mga Bliss municipalities sa pagtatapon ng mga basura. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, Mount Kabunian sa Bacon, Benguet muling bubuksan sa publiko. Ang detalye susunod na. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay, nagsasaya kasama ang pamilya, o sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok, ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Para naman sa mga mahilig mag-hiking at mag-adventure, bubuksan na sa publiko ang Mount Kabunyan sa Bacon, Benguet. Silipin natin yan sa kwento ni Jose Robert Inventor. Isa ang Mount Kabunyan sa mga adventure at hiking sites sa Bacon, Benguet. Kilala ito bilang Stairway to Heaven dahil sa taas na 1,840 meters above sea level. Inaabot ng 3 hanggang 4 na oras bago marating ang tuktok nito. Pero dahil sa pandemya, pansamantala itong isinara. Sa pagbuti ng sitwasyon, bubuksan na muli ito sa publiko sa January 7. Well, inuhope natin at least may bubos yung economy ng munisipyo, saka yung mga involved sa tourism industry is magkakaroon sila ng additional income, mga tour guide, mga kainan, mga transportation. Ganun po yung inaasahan natin na impact nitong pag-open ng Kabunyan dito sa Bacon. May halong excitement naman sa mga community. Saka meron pa rin yung pag-alala nila. Kasi meron pa naman yung COVID. Sa muli nitong pagbubukas, bukod sa hiling na pagdagsa ng mga turista, ay ang kahilingang mapanatili ang kalinisan. Valid ID at vaccination card ang kinakailangang ipresenta ng mga nais na bumisita. Maaari na rin makipag-ugnayan sa Bacon Municipal Tourism Office ang mga nagbabalak na mag-adventure. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.